Isang makabuluhang selebrasyon ng Araw ng Mga Puso, Valentine's Day, ang inihahanda sa February 14 sa pamamagitan ng A Melody of Love, A Gift of Life. Isang Valentine's concert for a cause na tampok sina Felson Palad at Donita Rose. Ang konsyerto ay produksyon ng La Prima Productions sa pakikipagtulungan ng Skin Science and Beyond Aesthetic and Wellness Center, La Chi Clark Concierge, 104.2 Star Radio FM at Pageant Nobles. Concert na ito po ay advokasya po, personal na advokasya po ng aming pamilya para po makatulong sa mga nangangailangan po ng dugo dahil personal po sa amin na amin pong naranasan na nahirapan pong kumuha ng dugo sa kondisyon po. So kami po ay dumudulog po sa inyo na at inaanyayahan po kayo na sumama po sa amin this coming February 14. This is a concert for a cause here at Best Western Angeles po. Layunin ng kaganapan na suportahan ang advokasyang Dugong Alay, Dugtong Buhay na nagsusulong ng blood donation at tumutulong sa mga pasyenteng nangangailangan. Nationwide po ang blood drive natin dahil katay-up po natin ng AFP, Navy, Air Force, and Army. So, 3 times a year, nagkakaroon po tayo ng nationwide blood donation activity with the AFP po. Buong araw ang aktibidad na magsisimula sa Heart for Life Blood Drive mula 8 a.m. hanggang 12 noon. Kasunod ang Healthy Hearts Wellness Forum mula 12 noon hanggang 5 p.m. na tatalakay sa kalusugan ng puso at pangkalahatang wellness. Magtatapos ang araw sa Valentine's Concert for a Cause, ganap 6 p.m. kung saan magsisilbing tulay ang musika ng pagmamahal, pag-asa at malasakit. Inaanyayahan ng publiko na ipagdiwang ang Valentine's Day na may mas malalim na kahulugan sa pamamagitan ng musika at konkretong pagkilos para sa buhay. Hi everybody, this is Donita Rose and this is my husband Felson Palad. Yes, and we hope that you can come to our concert here in Pampanga at Best Western Best Western Plus Valentine Concert, February 14. Huwag niyo pong kakalimutan. This is for the benefit of Dugong Alay, Dugtong Buhay. Yes, it's going to be a Valentine concert for a cause. We are encouraging people to donate blood for those who are in need. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang Totoo, King Balen, Susuyo.